Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News. Ngayong hindi na global health emergency ang COVID-19, kailangan daw pagtuunan ng pansin ng pamahalaan ang COVID-19 vaccines. Kabilang dito mabilis sa pamamahagi ng bakuna at pagbibigay ng COVID-19 vaccine subsidy. May unang balita si Dano Tengkungko. May COVID pandemic pa rin kahit hindi na ito global health emergency ayon sa World Health Organization. Sabi ni Iloilo Representative Janet Garin na dating health secretary, sa pag-alis daw ng global health emergency, hindi na magdodonate ng bakuna sa mahihirap na bansa tulad ng Pilipinas. Kaya dapat anyang gawing mabilis at madali ng gobyerno ang pamamahagi ng COVID vaccines. But each country will have to be self-sufficient. Kaya maapektuhan ito kapag ang gagawin ng ating Department of Health ay dumipende sa mga donasyon. Mungkahin ni dating Health Secretary at dating IATF Chairperson Francisco Duque III, dapat pag-aralan na ng gobyerno ang pagbibigay ng COVID vaccine subsidy. Pag-aralan na ng DOH na i-subsidize na lamang itong bakuna para sa mga mahihirap. Doon naman who can afford these vaccines, eh dapat ang mga vaccine manufacturing companies mag-apply na sila for a certificate of product registration. Sa isa namang pahayag, iminungkahi ni Senator Chiz Escudero na panahon ng i-declassify o isapubliko at masiyasat kung paano ginamit ang pondo ng gobyerno sa procurement ng mga bakuna. Sabi ng senador, hindi raw maaaring magtago pa ang gobyerno sa non-disclosure agreement na pinirmahan nito sa mga vaccine manufacturer. Tugon ni Duque. Sagot naman yan doon sa Senate hearing na alala ninyo na nagpaliwanag ang Department of Finance. At hindi na nga issue yung NDA kasi nga ibinigay na ng Department of Health yung mga contract, yung procurement contracts sa Commission on Audit. Sinusubukan pa naming kunin ang panig ng DOH. Ito ang unang balita, Dano Tengkungko para sa GMA Integrated News. Sa Rizal Park sa Maynila, sinimula ng selebrasyon ng Europe Day 2023. Bukod sa pagdiriwang ng pagkakaisa ng European countries, simbolo rin daw ito ng pagkakaibigan ng EU at ng Pilipinas. May unang balita si Jamie Santos. Naging makulay ang pagdiriwang ng Europe Day sa Rizal Park kagabi nang buhayin ng mga ilaw sa Rizal Monument at Musical Dancing Fountain ng mga kulay asul at dilaw, mga kulay ng European Union flag. Magkasamang ginunita ng National Parks and Development Committee, Department of Tourism at European Union Delegation ang Europe Day 2023. Ang Europe Day ay isinasagawat upang ipagdiwang ang kapayapaan at pagkakaisa ng Europe. Ang nasabing petsa ay minarkahan sa anibersaryo ng makasaysayang Schuman Declaration na nagtakda ng ideya ng isang bagong anyo ng pagtutulungan ng mga bansa sa Europa at alisin sa kanilang isipan ang mga nakaraang digmaan. Ang deklarasyong ito ang nagtatag ng European Communities na ngayon ay European Union na binubuo ng 27 bansa. Pinasalamatan naman ng European Union ang Pilipinas sa pakikiisa sa pagdiriwang ng Europe Day ngayong araw. Europe Day has become an opportunity to celebrate the friendship and the partnership with the Philippines and the Filipino people. Lighting the Rizal Monument at the Dancing Fountain is most significant for us, the European Union delegation and our member states' embassies. Sunday night is a time when families gather in the park and it's a privilege to celebrate Europe Day among them. Ito ang unang balita. Jamie Santos para sa GMA Integrated News. Gayong Lunes kung kailan marami ang balik eskwela at trabaho, silipin natin ang sitwasyon sa Lagusnilad Underpass sa Maynila kung saan sarado ang isang lane. May unang balita live si Darlene Kai. Darlene! Igan, sa ngayon, hindi pa bumibigat yung daloy ng trapiko dito sa Lagusnilad. Pero tuwing rush hour, eh talagang nagta-traffic daw talaga dito. Sabi yan ng mga regular na dumaraan dito sa Lagusnilad. Simula yan noong gawin itong isang bahagi ng kalsada. Tuloy-tuloy ang paggawa rito sa isang bahagi ng Lagusnilad. Kaya tuloy may isang parte rito na isang lane lang ang nadaraanan. Ayon sa Manila LGU, para ito sa upgrading, concreting at drainage improvement. Mabibigyang solusyon na raw ang repair na ito
ang matagal ng mga problema ng lubak at naipong tubig sa Lagusnilan. Yun nga lang, nagkakaroon daw ng build-up ng mga sasakyan dito kapag rush hour. Ayon yan sa mga motorista at pasaherong regular na dumaraan dito. Pero naiintindihan naman daw nilang kailangan munang magtiis para sa ikaayos ng kalsada. Nagkakos siya ng traffic sa ditong area. Siguro mga 30 minutes or mga 30 or 40 minutes ganun. Simula nung ginawa? Opo. Maganda naman na gagawin na. Para hindi na ganong maano dyan sa madulas. Laging may aksidente ko kasi dyan sa ilalim. Igan, dahil nagsimula na ang Monday morning rush hour, nadagdagan na o dumami na yung volume ng mga sasakyan na bumabagtas sa kalsada. At katulad na nakikita nyo ngayon, may pagbagal na nararanasan doon sa daloy ng mga sasakyan dito sa Lagus nila dahil nga may isang bahagi na sarado. Pero pagkalagpas naman dito sa saradong bahagi, bumibilis naman na yung traffic flow at nagiging maluwag naman na yung kalsada. May nakapaskil po dito sa Lagus nila bago pumasok na alternate routes na pwedeng tignan ng mga motorista. Yan ang unang balita dito sa Maynila. Ako po si Darlene Kay ng GMA Integrated News. Mahigit 10 milyong pamilyang Pilipino ang nagsabing food poor o mahirap sila batay sa kanilang pagkain ayon sa survey ng Social Weather Stations nitong Marso. Basta sa Self-Rated Poverty Survey, katumbas yan ang 39% ng mga pamilyang Pilipino. Mas mataas kumpara sa naitala noong Desyembre na 34% o katumbas ng mahigit 8 milyong pamilya. 35% ang sumagot na borderline food poor sila o nasa pagitan ng mahirap at hindi mahirap. 26% naman ang nagsabi na hindi sila mahirap batay sa pagkain. Bukod sa uri at kalidad ng kinakain, naging basehan din sa survey ang budget ng pamilya sa pagkain. 1,200 respondents ang sumagot sa survey na ginawa nitong March 26 hanggang 29. Pansamantala, isasara simula bukas ang tatlong lane sa C5 para sa North Pasig Package 1 Sewer Network Project. Alamin ang mga alternatibong ruta sa Unang Balita Live ni Bam Alejo. Good morning, Bam. Maris, good morning. Abiso sa mga motorista dahil simula bukas, sarado tuwing gabi hanggang madaling araw yung ilang bahagi ng C5 dito sa Pasig. Sisimula na bukas ng gabi ng Manila Water ang paglikha ng North Pasig Package 1 Sewer Network Project. Tatagal ito hanggang August 31 dahil tuwing 10 p.m. hanggang 5 a.m. lang tatrabahuin ang construction para hindi makapagdulot ng lalong pagbigat ng daloy ng trapiko sa C5. May mga karatula na sa mga poste para paalalahanan ng mga motorista rito. Bahagi ng mga trabahong gagawin ng excavation, pipe jacking at manhole restoration. Sa mga maapekto ang motorista sa 10 oras ng gabi, may tatlong alternatibong ruta kung manggagaling ng C5 southbound. Maaring lumiko sa Ortigas Avenue at dumaan ng Meralco Ave para maiwasan ang construction site. Pwede rin lumiko sa Lanusa sa halip na Meralco Avenue kung magsushortcut sa Ortigas Avenue. Bukod sa Ortigas Avenue, pwede rin lumiko sa Julia Vargas Avenue at dumiretso sa Pasig Boulevard para maiwasan ang road construction sa C5. Marisa, mga oras na ito ay dama na yung rush hour dito sa bahagi na southbound lane ng C5 na maapektuhan yan itong road construction. Kapag hindi isinasagawa yung road construction, ay magkakaroon ng temporary na cover na concrete at asphalt itong mga apektadong lane. No? So tatlong lane ito sa C5 na maapektuhan tuwing gabi. Pero pagdating ng ganitong mga oras ay madadaanan pa rin naman daw ng mga motorista. Ito ang latest mula rito sa C5, Bam Alegre, para sa GMA Integrated News. Mamaya na ang World TV premiere ng highly anticipated Kapuso live-action adaptation series na Voltes 5 Legacy. Ikot ang kwento sa limang miyembro ng Voltes 5 na last line of defense ng Earth laban sa pananakop ng Bosanian Empire. Sa pangunayan ni Miguel Tanfelix, Matt Lozano at Rafael Landicho, nagagarap bilang magkakapatid na sina Steve Big Bird at Little John Armstrong. Kasama rin nila sa team sina Isabel Ortega bilang Jamie Robinson at Radson Flores bilang Mark Gordon. Habang ang Bosanian Empire, pamumunuan ni Martin Del Rosario bilang Prinsipe Zardos at kasama si Lizelle Lopez bilang Zandra, Epikizon bilang Zul at Carlo Gonzalez bilang Draco. Tampok din sa serya sina Carla Abeliana bilang Mary Ann Armstrong,
Dennis Trillo as Ned Armstrong, Albert Martinez bilang Dr. Richard Smith, at marami pang Kapuso stars. 8 PM na yan mamaya pagkatapos ng 24 oras. Paka-exciting! Congrats! Oh, finally! At dami makachika natin sila. Oh. Samantala, matapos ang 4 na taon, nagpapaalam na po, or nagpaalam na sa area ang Daddy's Girl na pinagbidani na bossing Vic Soto at Mae Mendoza. Bago ang finale episode, pinost ni Mae sa social media ang larawan nila ni Bossing. Gumanap sila sa sitcom bilang ang mag-amang sina Barack at Stacey Otoga. Sabi ni Mae sa kanyang signing off post, thankful siya sa lahat ng nasa produksyon at grateful siya sa opportunity. Si Bossing Vic naman muling bibida sa isang upcoming sitcom sa Kapuso Network na open 24/7. Kasama niya si Maa Salvador, Wally Bayolas, Parkada Heartthrob at UH one-liner na si Angie Anson, ang anak mo! At marami pang iba! We're proud of you, Angie! Nice one, Angie! Muli na namang nagsagawa ng clearing operations ang MMDA sa ilang kalsada sa Quezon City. Maaga pa lang, abot na sa mahigit 20 ang sinita. Ayun ang balita live si James Agusin. James, marami pa rin pasaway. Fine, good morning. Tama ka dyan. Sa katunayan niya, umabot na sa 32 yung natikitan dahil sa iba't ibang paglabag. Habang 10 naman yung mga sasakyan na nahatak na sa nagpapatuloy na operasyon ng MMDA ngayong umaga dito sa Quezon City. Sa Quezon Avenue, naabot na nakaparada sa bike lane ng isang SUV na ito. Natapos na ang 5 minutong palugit ng MMDA bago dumating ang driver kaya hinatak na ang sasakyan. Sa bungad pa lang na Maginhawa Street na isang alternatibong ruta, kaliwat kanan na ang mga nakaparadang sasakyan. Dumating ang driver ng ilang sasakyan kaya tinikita na lang, habang yung mga walang driver tuluyang tinow ng MMDA. Ayon sa MMDA, hindi na mabilang ang naging operasyon nila sa Maginhawa Street, pero marami pa rin ang hindi sumusunod. Maginhawa kasi serves as an alternate route for mga motorists going for 1 to Commonwealth, 2 going to Katipunan. So mahalaga yan, lalong-lalo na pag umaga because it's a rush hour. So this serves as their alternate route para mas mapabilis ang kanilang mga biyahe. Ang bike lane is for mga nagbibisikleta at we have to make sure it is clear all the time. Samantala, Ivan, ilan doon sa mga natikitan ay walang suot na helmet o di kaya mamisuot na helmet ay substandard naman ito. At katunayan, isa doon sa mga natikitan ay pulis pa man din na naharang ng mga tauhan ng MMDA dito sa bahaging ito na Maginhawa Street. Yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News. Gustong paimbestigahan ni Senadora Aimee Marcos ang paggamit ng Artificial Intelligence o AI. Babala ni Senadora Marcos na chairperson ng Committee on Social Justice, Welfare and Rural Development, mabilis ang development ng AI kaya raw posibleng palitan nito ang mga manggagawang nasa sektor ng serbisyo at manufacturing. Dahil dyan, posible raw itong magdulot ng job loss o pagkawala ng trabaho ng ilan nating kababayan, partikular sa business process outsourcing at original equipment manufacturing companies. Batay rin sa inihaing resolusyon na sa 1.1 million na trabaho sa Pilipinas ang posibleng mawala pagdating ng 2028 ayon sa pag-aaral ng Oxford Economics at US-based digital technology company na Cisco. Sa ibang bahagi ng mundo, nasa 50% na raw ng mga organisasyon ang gumagamit ng AI at automated machines ngayong taon. Binigyan diin ni Marcos na kailangan mapag-aralan ang mga development na ito para malaman kung paano ito haharapin. Kapuso, mauna ka sa mga balita. Panoorin ang unang balita sa unang hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube.com/GMA News. I-click lang ang subscribe button. Sa mga Kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.